Good morning! Happy Tuesday guys! Breakfast na kami ni Daddy. Ayan, yung tira namin kagabi. Tapos meron pa dun yung milk fish din, tira din. So, since hindi ako breakfast na tao, coffee lang tayo. Coffee. Alam niyo, inayawan ko na yung coffee eh. Tapos bumalik din naman ako kasi ewan ko, hinahanap-hanap ng katawan ko yung kape. So kaya every morning kailangan may kape. And then tinapay lang ako yung sari roti na ang mahal pero masarap. Yung tinikman ko lang din naman. Bumili ako ng isa. Just in case magutom lang. Kaya pupunta kasi kami Kainta. Change oil ng H100. Maaga kaming alis at malayo-layo yun para makauwi din ng maaga. Kain tayo guys. Ito kami sa Chowking Taytay ba to? SM Taytay. Ayun. Mag-alaunan na eh. Sobrang na-late kami. Dahil sa traffic, lumagpas pa kami. Napunta kami ng Antipolo. Naaliuda. Antipolo kami napunta kasi iba yung dinaanan. So, ayun. Kain na lang tayo. Tumawid kami dito sa kabilang SM, guys. Kasi dito rin yung way namin pa uwi. Uy, bakit malabo pa? Mas malabo. Malabo. Ikot-ikot muna kami. Habang inaantay yung oras. Alas 3 pa daw matapos yung change oil eh. Nakapagpasked ako ng 10 AM. Nakarating kami ng saktong alas 12, diba? Eh, ano yun? Break time yun. So, alauna babalik yung trabaho nila. Yeah, 3 o'clock daw. And okay na si Tonton pala guys. Sana maabutan namin para makuha na rin namin today. Kasi pag hindi, Thursday pa kasi coding tomorrow, hindi pwedeng ilabas yun ng lab shop. Ayun, let's go. Putikot lang tayo. Bumili lang ako nitong ginger bon. Ginger sweet. Tsaka itong lohan ko. Natikman ko to sana eh. Ewan ko may nagbigay sa akin nito. Sobrang nasarapan ko. Ginger. Punta na kami guys. Kitonton. Pick upin na namin. Excited na dito. OMG guys. Ayan na si Tonton. Labas natin dito madam para makita. Sige. BT. Ang taas. Oh my God. Hindi siya design para dun sa nasabi talaga. Colors. So kailangan talaga ng adapter. Offset mo kasi pasok. Ayan. Pasok kaya sa garahe. Yun lang. Pasok yan. Pasok naman siguro. Oo nga no. Patay ka. Sige. My God. Ganito. Boss, bukas na lang. Keyboard daw kailangan ko para sumampa. Sinara mo siya. Wow. Tuwan-tuwa. Sawa ko. Hindi na makatulog kaya yan. Charot. Oh my goodness. Taas eh. Ang pogi naman ang Tonton ko. Oh my God. Ang daming gulong. Wow! Deliver lang kami guys ulit dito sa Diamond Hotel. Ayan, may suki kasi ako dyan na flight attendant, flight stewardess. Yung ganun, pag umuwi siya, dyan sila pag umuwi, pag may biyahe silang Pinas, dyan sila nag-check-in. So dyan niya pinapa-deliver yung order niya. We're home na guys. Sakit ng ulo ko. Brutin! Tignan mo si Yung. Babaliw na naman siya sa Hoy, labo. Babaliw na naman siya dun sa lizard doon, no? Movie time. Kanina pa nagsimula yan. Ba't ninyo kayo nantay? Good night, Nak. Good night. Goodbye. Have a great time. Good night, eh. Good night. Night, guys. Ayun. Hindi na ako nag-dinner. Sobrang talaga. Sakit ng ulo ko.
Sumakit yung ulo ko sa pagbabayad nung ano. Good morning guys! Happy Wednesday! Medyo makulimlim ang ating panahon today. Morning. Too good to be true. Parang di pa siya Love na in love kay Tonton, no? Giant na siya. Siguro ganyan talaga ang mga lalaki, no? Pagka ting din nila is, ayun. Diba? Makasilip, no? Kala ko. Mawawala ba yun, John? Tsaka na rin. Tumakas eh. Ayun nga, magandang umaga. Happy Wednesday. At makulimlim. Nakaalis na si Chris. Kasi mag-alas 9 na ata. So, ayun, si auntie na yung gumigising sa kanya. Yung katok ni ate, sobrang katok. As in pa. Yung hindi ka magigising sa katok niya, magigising ka kasi kakahol yung mga aso. Diba? Ganun Lahat mo. awake. Ganun mo katok si ate. As in talagang pinapaano niya lang talaga. Pinapadikit niya lang yung siguro ganito sa pinto. Tapos magkakahulan siguro siya kasi bagay. Doon ako nagigising. Tapos, ayun, pinapa-breakfast niya na si Chris. Then, sinusundo na ni Joe. Hindi ko pala nabigyan si Joe ng panggasolina. Nabigyan katapusan pa lang kahapon. So, binibigyan ko din kasi si Joe ng reward din. Kasi, mas magastos kapag kasi Tonton yung maghahatid sundo kay Chris. Kasi, syempre, yung gas. So, sabi ko yung motor na lang. So, binibigyan ko din si Joe. Which is gasolina. Gasolina ba yun? Oh. Wala bang diesel na motor? Wala. Ay, ganun ba yun? Mas mahal nga Mas yun. mahal ba yun? Pero pa, konti-unti. Dahil Oo. maliit lang tangke lang naman. Kaya, di ba? Kasi yan, 4 na gulong ang paanda rin yun eh. Pero yan, less than 5 minutes, nandun na ako. May sasabi ko sa'yo. Ay, by the way, mayroon pala kami nito, guys. Meron kaming agreement nito bago ko ipaano si Tonton. Ipa-lift. Kasi, di ba, alam niyo naman na visit ako sa For office. driving ko. Sa driving niya. Kasi, nung unang matuto siyang mag-drive, ay wow, feeling safe na safe talaga ako. Ganun. Tapos, lately, parang harungas na itong mag-drive eh. Parang nag-aaway na kami lagi. Mo padikit lang sa isang ano eh. Alam mo yun. So, ayun na. Sabi ko, bago ko i-palift yan, may agreement kami. Unang-una, bawal bully sa kalsada. Bawal yung pot-pot ng pot-pot. Bad trip ako sa mga panay ano eh. So kahapon naman, nung kinuha namin si Toton, ay, wala siyang busina talaga. Wow. Pero magda-draft ako ng kasunduan namin, papirma ko sa kanya. And dadaling ko dyan sa sa City Hall. Ano ko talaga yun. Manonotaryo ko. Okay. Bakit? May maano na, mabuti na yun, oh. Okay. Ikaw pa naman, sa umpisa ka lang eh. So, dapat talaga yun. May notaryo. Diba? So, yun nga, bawal yung bully. Magbigay siya lagi ng giveaway sa mga motor, lalo na, ayun, para iwas disgrasya. Pero alam niya naman na siguro yun, kasi ayaw niya naman siguro makulong, diba? Kasi kapag ka nakadisgrasya ka ng mas maliit sa'yo, ikaw ang makukulong kahit na yung maliit ang may kasalanan. Diba? Ganun dito sa atin. May sus. Look. Taba ako talaga, grabe. Namimintog. Pag ano lang naman guys, kapag bagong gising. Oh, coffee. Basta naman. Masyadong coffee. Wala pang balita sa Ate Remy dito. Ano kaya, na-email niya na kaya yung may-ari. Kasi nangihinayang din naman ako kung ako yung gagastos, diba? Kasi iwanan din naman namin. Pero siguro yung salamin doon sa dining, iwan na lang natin. Kalumipa tayo. Wag! Wag. 6,000 din kasi yun, guys. Grabe. And ano pa? Eh, by the way, may titingnan. Naghahanap ako, guys. Naghahanap ako ng rent-to-own na bahay. Along Pasay lang sana, Makati. Basta yung malapit dito. Kaso wala na ako makita. Baka naman may alam kayo. Yung, ano tawag doon sa mga bahay na yun? Condo. Hindi, ayoko ng condo. Yung
Townhouse. Townhouse, ayun. Kahit na maliit lang, basta may garahe. Tapos, at least, 2 bedrooms. Yun. Okay na ako dun. Rent to own, guys. Kasi, diba, sabi nyo nga is, kaysa nag-renta ako dito ng 12,000 a month, dito na lang sa bahay. Kaso wala pa ako talaga mahanap. Meron naman ako nakita, dyan malapit sa Pasay Science School tayo. Manila Science something. Kaso napakamahal naman. Hindi ko carry. Magkano? 8.5. Gosh. Hindi, pwede namang ipasok yun sa sa bank, financing. Kaso, parang ayaw kasi pagsabay-sabay yun ang muna eh. Nakanya sa Pitolyo ba? Alin, yung kondo? Oo. Tuloy-tuloy pa rin naman yung kaya nga nagbabayad pa tayo ng kondo, tapos yung sasakyan, basta sabi ko tapusin ko muna yung sasakyan para hindi ang hirap 'di ba kapag ang dami mong binabayaran. Juggling. Oo, yung ang dami mong iisipin. So sabi ko yung sasakyan muna tapusin ko, and after niyan ipupush ko na talaga yung yung sariling bahay kasi yung kondo, ayoko naman talaga mag-kondo guys. Inano ko lang yung para paupahan, yung ganun, di ba? Extra income, parang Upahan investment. Upakan kita, gusto mo? Condo boy? Big truck? Wala. Mayabang talaga na ito. Gusto ko gusto ko, yung simple lang, yung sa probinsya nga lang, alam mo yun na may, kahit kubo-kubo lang, alam mo Ay, yun. tirahan ni Thanos. Oo, yung ganun. Tapos kami, may farm ka. Hindi naman farm, yung Bukid nga yun. Opo, pagtataniman mo lang ng mga gulay-gulay, yung gano'n, tapos bababa ka lang ng Magsasaka lang si Thanos. bababa ka lang ng bayan para bumili ng mga karne, mga something na ganun din po, ang sarap. Tapos sariwang hangin, mga kunin ng ibon maririnig mo, yung gano'n, hindi dito puro busina, tapos nagmumurahan pa. Wala naman dito sa amin, banda doon sa mga bata, Diyos ko. PI ka, PI! Gugulantang ako, grabe. Map boy! Ikaw ngayon si Map boy! Pag inutos mo sa iba mali pa Map boy. Map boy. Ayun, nakapasok na naman kasi siguro si Tom Tom. Yung ihi ni Tom Tom or ni Yung Yung, sobrang talaga. Bag 6. Ang bagsik eh. Talaga maamoy mo, kaya lagi na sila nasa labas. So, ito parang ginagamit ko guys, yung Messy Bessie. Ayan. Tagal na nito sa amin. Pero malapit na siyang maubos. Nagamit din kasi sa labas. Daddy, basa pa yun, nilagay mo na dun? Yung extreme, hindi pa sayang. Spray. Tapos na? Sprayan mo na? Si Maggie girl. Saan si Maggie girl? Andiyan ka na naman agad. Ikaw talaga. Arty-arty yan eh. Where's so ma-arty, Maggie? Ha? Ganda ka? Ganda ka ba? Ha? Are you maganda? Nakakatawa kasi weekly nilalaban ni auntie yung mga nila. Mga higaan nila. Ganda ka, girl? Ha? Spoiled brat. Spoiled brat. Oh, hello. Miggy. Miggy. Ay, hindi gumagalaw yung tail mo, ah. Wala ka dyan. Wala ka dyan. Oh. You're so cute, Miggy. You're so cute, baby girl. Uy. Ang bango, ante, ah. Ang bango. Ayan, request. Cooking show daw ni auntie. So, ayan, guys. Cooking show. Nilutuin niya pala is samiso. Salmon. Sinigang samiso na salmon. Ayan, binili namin sa, Pure Gold. Nakakatuwa to, ang daming laman ng ulo niya, no? Tapos ang linam na, lasang pili. Natitik mo ba yan sa kanya? Parang lasang pili yung taba niya. So, masarap siya. Yan ang tunay na
tangigi. Mahal lang talaga ang kilo. Panigi ba yan sa Tagalog? Walang iba man ang klase yung isa parang Puti. blue marlin Ay, man lang blue yun, marlin ba? matigas yun. Ayan, ginisa ni Ante yung bawang, sibuyas, kamatis, saka miso. Pero, sa kalamansi mo yan, Ante. Ginagawa ni Emma. Hindi mo Kuha ko kalamansi. na lang ng kaunting Sige. magic. Ay, magic. Maggi. Magic. Meron pa dito yung... Ay, sorry. Sige. May dumating na package. Ang ingay, kaya pala maingay si Tomtom eh. May dumating na. Sino nag-abot, Ems? Satrija. Oo. Ano yun? Hindi yan sa inyo. Ano yan? Hindi yan sa inyo. Para sa akin yan, oy. Kala nyo, pagkain nyo na naman, ano? Ano to? Yung in-order ko na t-shirt. Para sa mga dog. Para sa mga dog. Donation. Donation lang to, guys. Tapos magkakaroon ko ng t-shirt. Ganda to. Ito yung order ko. Nag-isa sa kami ni Queen, ni Daddy Chaka. Dapat pala, nilima ko noon, nakalimutan ko. Ito yung pinost ko na dati. Para sa mga kalahi nyo to. Para may pagkain din sila. Yun. Balik pinaka-donation lang to, guys. Tapos magkakaroon ng t-shirt. Wait lang. Ay! Basta pa. Ayan. I support putting animal abuser to jail. Ganda, diba? 300 pesos lang. So, yung proceeds nito is mapupunta sa mga animal shelter, sa mga pagkain din nila, sa food, sa pang-pet. So, ayun. Alam niyo naman pag mga ganun is todo support ako. Yummers! Chicken, walang ulam. Meron okay na yun sa kanya, chicken tsaka spam, ante. Okay na sa kanya. Tapos kumakain naman siya nitong sinigang na salmon. Basta salmon daw. Hilaw nga, kinakain niya yan eh. Wala ka ng Ems. Umaga na si Emma ng sausawan. Ems! Sabi niya, tabaka. Ay, magbabay ka naman, Chard. Magbabay ka na. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Ikaw, kuya, iiyak ka ba, kuya? Ayun. Saan ba tayo? Tara. Mamaya nga. Alis na siya, guys. Babalik na siya. Dubai ka ba? Dubai? Kuwait? Ayun. Daddy ni Peter, babalik na ng Kuwait. Mamaya. Ha? Hindi. Vlog. Inaaway ka na naman. Alenday. Kagulo kami dito pag kumpleto eh. Ano yan? Pinalo ng mami. Kinagat si ate. Tama ba yan? Oh, tingnan mo si ate. Wawa man, oh. Huwag naman yung ate girl ko. Oh. Patingin nga, ate. Patingin ate, ba't yung ukas ko? So, lalagot. Di ka na love ng guys. Lagot ka, di ka na love ng Sorry guys. ate girl. Papaling ko yan sa ukas. Sasabihan natin yan ha. Wawa man. O, tingnan mo. Tama, tingnan mo. Ha? Pinagagawa mo. Uy, yak! Pati dito na mulo. Oh. Bad kasi. Sunod silihin yan. Pag nangagat. Silihin ko talaga yan. Ay, o, tingnan mo ba't... Ay, nakpo. Oh, bait-baitan ka kasi may camera. Oh. Bait-baitan to eh. Plastic na itong batang to eh. Alam mo
Alam Lagot mo. ka. Guys, pagalitan nyo to guys. Kinagat si ate. Wawa naman yung ate. Oh. Oh. Ay, bait-baitan to, pero ang sarap kurugan eh. Alam nyo yun? Masaway eh. O, tinan mo si ate. Sorry na kay ate. Tinan mo nga din si ate. Dali. Kung magana. Ate! Kita mo sa guys. Hi! Kiss na sa guys. Kiss. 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 Ay, ayaw, ayaw. Ate! Cute naman. Eh? Ay. Oh, sorry. Uy, nagsumbong. Oh, sorry. Ito. Kasi yung papatanggal ko lahat ng ngipin mo. Sige. Iyak na naman. Kahit yan tumutubo pa lang na yan. Ayan. So, may pabunot ko yan. Ha? Sinong bad? Nope. O, sinong bad? Sino? Sino bad? Luas! Kurugan kita eh. Kurugan ko to guys. Diyos ko, kukagating ko dyan eh. Kulit. Grabe. Halika na, uwi na tayo. Uwi na. Ayan na. Hi guys! Nagkasya kami dito. Ang dami namin. Kasama namin yung pasaway na Luko. Kasama namin si pasaway. Kasama namin si pasaway na Lucas. Kaya Peter, si Uncle. Tsaka Singga. Yeah, Singga. Hindi ko ba, binait mo si ate ah. Punta na, Pepe! Pauwi na kita! Ate, upo nang mais ate. Sa lab ko ate. Yan. Dalawa ate, dalawang ano yan. Ang tulis ng puwet mo eh. Ang tulis ng puwet eh. Skyflix yun eh. Skyflix. Ay, nauna na sila nene. Ano ba, Meg? Anong plano? Sabay ka daw. Ako na naman. Bagan daw. Sa'yo 100. Sagot ko na kwento. Oh, di ba? Ang galing mo talaga. Hindi, text niyo ako kung anong plano ha. Pupunta ako doon. Ha? A, B, E, F, G, H, I, J, K. O, kayo na kumanta. Di na si Lucas. Kanta ka dali. Kanta na. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? Galing yan! Palakpakan! Double D. Come again another day. Sa dulo lang. Lucas wants to play. Rain, go away. Yay! Colors ka. A for B for ball. B for bat. B, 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 B. C for cat and C for cat. Ano yan? Wala pang tol dun sa kanya. Sige. D for dog. D for duck. That's That's D